guys! Ano ba? Nasa labas kami, palabas kami. Nasa labas kami, may lakad kami ng pinsang ko ulit, partners in crime ko. Walang iba, gatas at saka kape. May pupuntahan kami, tapos after maggagala siguro, hindi ko alam saan kami pupunta. So, isasama namin kayo ulit. Cute naman to ng pa-cute. Isasama namin kayo ulit. Okay, see you later. Naghihintay lang kami ng bus. Mga 5 minutes siguro. Ito po, ticket sa bus. See you later, guys. Basahin nyo, guys. Guys, andito ako sa Pinoy store, Philippine store, Pinoy store dito sa isang maraming Pinoy store dito sa Paris, pero andito ako sa isang Pinoy store. Medyo maliit lang siya, so parang masikip. Nagtingin-tingin lang kung anong pwede mabili. Yan. Yung pinsa ko, nagtingin-tingin. Meron pa siya sa taas. Nandito kami sa baba. Nakita ko lang sa inyo. Itong talang blurred ako. Wala. Madami namang Pinoy store dito, pero dito yung parang mas malapit pag baba namin nung bus. Tingin-tingin lang kami kung anong pwede namin bilhin. Kasi minsan lang kami nagagawi dito. Actually, magpapadala lang ako. Papadala lang ako ng pera sa Pilipinas. Tapos, sabay bili na rin. Para, sulit. Bitin ko to. Malamang. Hi guys. Kumuha lang ako ng yung pansit canton na ano to? Payless? Payless yata to. Wala ng green? Inubos mo? Mas type ko to kasi. Mas type ko to na pansit canton kasi parang mas malalaki siya. Saka parang set isang ganito lang yung mo, marami na siya. So parang mas nasasarapan ako kaysa yung sa Lucky Me ba yun? Wala na bang pancit canton dito, iba? I'm sorry. Yan na lang unin mo. Pwede man ang panisi dyan. Okay. Inubos ko kasi 4 na lang natira. So, inubos ko. Ito na. Naunahan ko yung pinsan ko. So, Kukunin ko yung yung kumuha ko ng 4 saka isang boy bawang kasi gusto ko yung boy bawang isa ko sa suka. So, yeah. Maya na lang. Hey guys, nasa metro kami, train station. There's nasa train station kami, may pupuntahan kami. Tapos na kami magpadala ng pera. Ngayon magagala kami. Hindi namin alam saan kami pupunta. So, mamaya na lang. Hello guys! Andito kami, naggala kami. Andito kami sa, actually yung sa likod namin sa Palay Congress to. Yung sa likod namin yung pag pumasok ka dyan, makikita mo yung pyramid. Papasok tayo dyan mamaya. So, tingnan nyo yung palibot. Tingnan yung palibot. May gumaway kasi. May banda doon. Banda dito, banda. Tingnan nyo to. Ang ganda nito, oh. Ganda, oh. It's so colorful. Ang daming mga maliliit na stall dito ng ng crepe. Yung parang hot cake pero yung mas manipis pa mas manipis pa sa hot cake. Crepe siya. Mga nagtitinda ng mga crepes. So, papakita ko sa inyo kung paano siya.
Nutella. Avance là, il y a des gens derrière. Sarap. I love it. Kailangang busog ako. Magpapicture ako sa pinsan ko. Tingnan nyo naman yung pinsan ko, yung itsura niya. Gusto nyo makita ang pinsan ko? Bakit large ako? Kasi masyado ako malapit. May banda doon. Feeling turista lang ang peg. Nanonood tayo ng banda. Nito, bali yung loob niya train station yan pagbaba mo. So, ang ganda ng ambience dito, masaya. Pupunta tayo sa ang daming tao dito. This is so nice. Corps de Nord. Même si on met pas, il y a des gens qui vont décider de les tuer. I love it here. Ang ganda. Yung pinsan ko talaga pabida palagi. Diyos ko, day. Gusto mo ng picture? Okay, guys, magpipicture muna ako sa pinsan ko. Gamit ko pala. Yung mga nagtatanong sa akin kung anong camera ang gamit ko. Pag halimbawa nagfi-film ako ng yung mga makeup ko, something like that. Tsaka yung picture ko, ito yung gamit ko. Fujifilm X-T2. Tsaka yung lens ko is yung Fuji non 56mm. So, yon. Na-share ko na sa inyo. So, later na lang guys, magpipicture magpipicture ako. Look at the moon. Ay na, picturean na kita. Picturean ko na siya guys. Ato nga kasi medyo madilim. I-adjust natin yung light niya. Harap ka dito. Inday, badiday. So mamaya na lang guys kasi hirap pa ako mag-vlog. Hi guys.
wait kasi maraming sasakyan. Pupunta tayo dun sa may pyramid, guys. Papasok tayo doon. Actually, parang hindi ko alam. Doon lang tayo sa labas. Hindi na tayo bababa siguro. Nakakatamad na. I hope naririnig nyo ko. Sweet. Kaya sa Gab- mga lovebird. Ang bilis gumabi, no? Ang bilis gumabi dito. Saan may oras? Actually nga, medyo maaga-aga yung... Teka lang. We have to tawid-tawid. We have to tawid-tawid! Run! So, papasok na tayo dito sa may... Nakita nyo ba yun, guys? Yun yung pyramid. Like a pyramid, like a pyramid. Like a pyramid, like a pyramid. This is Paris by night. I stop or are you falling for me? Is your world start spinning? Is your head spinning too? I stop or are you falling for me? Is your world start spinning? Is your head spinning too? Here's the pyramid, guys. Heart stopped when I first saw you. Dito kami sa Zara, guys. Isa lang, isa-isa lang, guys. Tingnan mo nga kung baka may tira, may dumi. Kaya chikit. Nasa Zara kami, tingin-tingin ulit. Kuna mo din ako ng pinkless, please. Small? Yes. Tingin-tingin lang. Tingin-tingin lang. Nagtingin-tingin lang. So, naiya ako mag-vlog dito talaga, promise. Ayan. Mamaya na lang. Ayan. Hello guys! Magbabayad na kami. Colorful yung kinuha ko. It's so cute. Ready for spring. Pink, yellow, and purple. So, mamaya na lang magbabayad pa kami. Light color. See you later! Hi guys! So, andito na naman kami sa Claire's. Nagtingin-tingin lang. Tingin-tingin. Palagi talaga ako tingin-tingin. Ng mga, ano tawag ito? Mga accessories. Something ganon. Accessories. Pampagwapa. Kasi kailangan namin gumwapa. Para ibigin. So, nagtingin-tingin kami dito. Wala lang. Later na lang. So guys, pauwi na kami. Let's. Mamaya na lang sa bahay, nakakahiya mag-vlog. Hi guys, andito na kami sa bahay. Nakauwi na kami. Galing gumana. So, salamat sa pagsama sa amin. At saka, magkita-kita ulit po tayo sa susunod. Bye!